Guys, ito na yung ano guys, yung makina ng rescue boat namin guys. Na baklas ko na yung cylinder head guys, yung black niya. Bali nung bumukas ako guys, maraming tubig to kanina. Ito guys yung isang piston. Kaya pala nung tinry namin nung nakaraan to patakbuhin, mahina yung ano niya guys, yung takbo kasi isang piston lang talaga yung nagano pala, yung gumagana, yung nagsusunog. Tapos nung uli ayaw na kasi marami puno pala ng tubig to kanina. Ito yung ano niya guys, yung gasket niya. Ito yung gasket. Dito dumadaan yung tubig guys, ito. Ayan. Yan, itong dumadaan ng tubig. Kasi during compression, yung tubig walang labasan. Dito na nalabas guys. Yan, dito. Dito guys, dapat kung linisin tong piston guys, yung liner, dapat takpan to guys. Kailangan hindi makapasok yung dumi sa loob guys. Kasi ito, papunta na to sa crankcase. Yan, dito. Kasi dito yung mga postra dyan guys lumalabas. Kaya open yan ang loob dyan. Kailangan iwasan na makapunta yung dumi sa loob guys. Ito yung ano guys, yan, yung ano niya, yung cylinder head, yung black niya. Ito yung, yan, ito yung ano niya guys, valve. Yan.